So ayan mga ka-dragon, yan mamimigay ulit tayo ng ano, siomai tsaka lugaw sa mga bata nga. O yan, nakaabang na sila ito pa rin sila yung laging nabibigyan. Kaya ang swerte ng mga nandito, sila lagi yung nabibigyan. Ano sasabihin? Manong Bartek. Yan. O, bigyan mo na, te. Bigyan mo na. O, kuha na kayo dyan, te. Kung gusto niyo ng lugaw o siomai. O, lugaw daw. Ante, bigyan mo sila doon. O, lugaw daw itong isa, o. O, yan. Sinong wala? O. Sino pa? Wala. Meron wala dyan. Meron na kaya? Ikaw? Ikaw. Sige na. Uwi na kayo at baka hinahanap na kayo ng nanay ninyo. Diyan lang sa tabi. Okay. O, diyan lang sa gilid, Narinig nila kaagad, guys. Yun niya. Break tayo, may libre. May libre. Tinawag niya lahat yung mga kasama niya doon sa dulo, nakalagpas na sila So yan, mamaya naman yung mga ate naman ang bigyan, mga buhid. Doon kami mamimigay doon sa dulo mamaya para makita namin yung mga katutubo na naglalakad. Doon sa tulay. Anong flavor yan, Je? Matcha and mango juice. Yan. Dahil Friday ngayon, sige, pamigay na naman natin yung natira nating pan. Natira namin yung tinda. Siyempre, bigay yan ni Manong Bartek. Thank you so much, Manong. Thank you, Manong Bartek. Ito yung yung hindi namin nabigay nung konti lang kasi yung nabigay namin, nasa 30 lang. So yan, magdadagdag tayo. So yan mga ka-dragon, bali yung mga pupuntahan natin yung mga naglalakad doon sa dulo. Yan. Kami muna. Naiwan sa Antiligaya tsaka sa si Peng tsaka sa Antiligaya. Okay, let's go. Antay, kalungin mo yan. Ayan, maswerte itong ating mga mabibigyan ngayon. Charan! Gusto nyo ng milk tea? Free milk tea. Pero may saya. TikTok muna kayo. Hindi nga! Hindi! Hindi! Joke lang! Dali na! Hindi! Binibiro lang kayo! Dali na! Oh! Taga saan kayo? Danlab? Sa Kanturon. Kalayo naman ang nilalakad. Taga saan kayo? Balin mo. Ikot namin kaya? Huwag na po. Kanturoy, kalayo. Thank you kayo Thank you, Manong. Sabi niya, thank you. Nakapalo ka sa inyo, tayo. Oh, thank you. Sige, salamat. Yan. Abangan natin kung ano kayo. Wait mo natin, Jay. Tinatakot mo, Jay. Taga saan kayo? Saan kayo? Taga saan? Ay, dito ba? Dali na. Huwag kayo mahiya. Ito mga... Taga saan kayo? Ha? Matusingit. Matusingit. Naglalakad lang kayo? Wala kayong service? May ito mga... Ikaw meron ka na kaya? Wala pa. Ito mga kuwit sila, guys. Ayan. Tayo natin yung iba doon. Kami nasa... Ilang pala Thank you, Manong Bartek. Ayun. Thank you, Manong Bartek. Sige, ingat kayo. Okay. Ito yung mga buhid na yun, guys. Talagang ever kong nakita sa tindahan, hindi sila bumibili. O, kahit mga ulam, pastil, hindi. Ang binibili na yun. Siomai lang 5 piso. Tapos isang kanin.
Gaganda naman. Ah, gusto niyo ng free milk tea? So, kailangan ng upan sa plants. Nag-plants sila kaya. Hindi, yung plants. Hindi mo ba siya? Thank you, Manong. Thank you, Manong. Sige. Ilan ba yun, Je? Ayan. Wala, patagasan kayo. Ay, nakabili na po. Ay, nakabili ka na. Anong flavor mong flavor? Taro. Ay, taro. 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 Kaso hindi kasi wala kayo coffee? Okay. Ingat kayo. Pagandahan. Wala po yung bayad? Wala. Libre to ni Manong. Hindi siya makikinig. Para tingin sa kay Barto. Sige na, ako bigay mo na, Je. Thank you po, Manong Barto. Okay. Welcome. Ingat kayo. Pauwi na naman kami, guys. Okay. Sold out. Manong, thank you so much, Manong. So, ayan guys, wala na kaming paninda. Maaga kami makaka-uwi ngayon. Naubos na yung ating tinapay pang burger. Oh my God. Ubus na din yung creamer sa milk Oh, tea. ubos na rin yung ating milk tea dahil ubos na yung ating creamer. And mamalingko ulit tayo bukas. Ubus din ang mga ulam, sold out. Sold out din ang ulam. May kalahati pang natira. Parang kaya mag-uwi ng kwan, ante. Maaga. Makita tayo. Sabi na, sa gabi nanood sila nanay. Hindi din natin. Dahil sila natin. Ay, may kalaban na sila. Kape-kape muna tayo. Ayan, mga ka-drown, mamili ulit tayo ng supply natin sa ating milk tea. Wala kayong 3 ounce te? Ay, wala. Ilang mat pa yun te? Ito yung kwan natin. Saan nakasulat? 220. O binura mo? Alin? Oo, isa lang ayan. Wala na kayong premium te? Meron pa po ilan ba? Isa na lang. Pwede mo kayo naman. Okay na. Premium po isa. Pati na. Ito dyan yung ginagawang kwan. Bilang ganito? Magkano yung ganito niya te oh? Alin? Ito po? Doon na lang saan? 65. 390. Oo. Ilang piraso yan? Hindi kasi ito. Ha? 50. 60. 65. Hindi na yan eh. Ayan na lang. Kasi pag 50 sa kanya, 38. Anin. Dapat yung ganyan yung 100 ay 50han. Hindi. Isang ganyan na lang ate. Na ganyan. 50 kasi yan. eh. 390. Isa pang Ilan ito, te? Anim po, anim. Hindi, Ay, okay na. tatlo na yan. Okay na daw. Kaya 6 kasi by 25 yung dati. Yung pan. Oo, ano ito? Sige. Yung pan yun na. Burger patty. Ano pa yun yan? Price po tatlo. Ilang burger? Price po tatlo. Tatlo? Okay. Ito. Yung labo. Wala silang na. Wala. Ayun na, dressing. Yung malaki. Oh. Ano to show na? Chicken beef, tag-tatlo. Wala na ba ba? Ano tara? Tapos, Yung dressing. nakita ko lang doon yung nilagay sa pan. Show mo, Jeff. Ito, tara? Ilang? Oo, tag-dalawa lang. Dalawa. Nagahina na ba? Siomay. Anong siomay? Beef chicken po. Tagalawa? Apo.
isang royal. Isang Sprite. May Coke Zero kayo. Sting, Mountain Dew, wala. Tsaka isang Ano lang. Ng lift, yung parang Mountain Dew. Sting, wala rin. Pwede na po. Magkano yung litro? Isang ano, Royal. Isang Royal, isang Sprite. Yung litro magkano yun? Yeah. Kala ang 500. Tsaka 100 eh. Talaga lang. 1.5 yung isang case. Isang case. Yung zero will case na 500. Yung ano, yung litro. 191. Wala silang Mountain Dew at ano, Sting. Buti na lang nakita namin tong truck. 1.5. Anong pangalan ng store na to? Sabi palengke lang. Nakadalapos na naman kayo ng kuan o kayo. Sige na, magpili na baga. Mga kapanan nyo, mga Drake. Kaiksianan mo, mga kaiksian nyo. Ayan guys, mag-unload na tayo ng ating pinamili. Yan eh. Kailang mainit na dyan pag kuwan na. Taliman nyo ng kahoy dun eh. Aratelis. Buat kayang Rin lang yung sama-sama si Popot. crop roll na pinalagay ako.